Bye-bye, Jessica! Bye-bye, Hornet! Ayan, si Hornet Jessica nandyan, guys. Sakay na nga ako sa lightboat ngayon. At ihatid ako papunta sa port para makauwi ng Pilipinas, guys. Mag-aeroplano naman ako, guys. Medyo mauga-uga ngayon sinasakyan ko. Ayan, madilim. So, pasahero ako dito ngayon. Maliit na boat na tayo ngayon. Nasa lifeboat tayo. Guys. Thank you. Ako sa kwarto. Ayan. Magandang gabi sa inyo. Dito na ako ihiga. Dito na yung gamit ko. The Travelers. Oh, ang uga.